Day 16. Day 16 is ito, Agatha Premier Lipstick. Oh, nice! Agatha. Maganda yung pangalan na yan, ah. Agatha. Ay, ang social! Wala, ang cute! Meron siyang print dito, guys. Ah, that is so pretty. Hala, ang cute naman ito, uy. Wait. Yan yung shade niya, guys. Ganda. Ang social. Good morning! Morning pa ba? Yep, wala pang 12. Morning, guys! Pupunta kami sa shops, grocery shopping today. Yeah, so we will shop for the whole week. Yep, 1 week shopping. My phone, babe! Yes, I have it. Over. Makareact. Wala pa akong lipstick. Wait, sa... Oh my gosh, 54 messages. Grabe naman. Uy! Gotta get your package first? Yes, please. Thank you. Package first, tapos punta kami Kmart, and then Kohl's, and then punta kami sa Asian shop. Yes. And then Lyra. Are you in Lyra's? Yeah. Biglaan na naman, guys. Bigla na lang nag-message. Ganyan kami. Charot. Remind me to put beer in the car then. Watch out for this. Go to Lyra's. Yeah, sure. Yeah. Do you want me to get out here? Yeah, just get out here. Okay. See you guys. Umuulan, guys. Punta kami Kohl's. Magkatabi lang to Kohl's at saka Kmart. Do you wanna go to Kmart first? Go to Coles first. Kohl's first? Bibili kami ng ano, gift wrapper sa Kmart kasi kulang yung wrapper namin. Oh my gosh, umuulan! Ito lang naman yung hinahanap namin, guys. Ang cute nito, oh. $2 lang siya. 7 meters na. Ito na lang siguro. Meron pa namang iba. May white. Ito na lang cute. Okay. Actually, meron na ako ito. I think that's it, babe. From here. Ay, meron pa dito. Ah, marami pa. Ay, cute na itong kulay na to, babe. Kaya lang, magano ba to? Malaki. 5 meters lang. Ito kasi pwede lalaki, babae, diba? $1. We'll grab this, guys. Pangdagdag sa regalo namin. Meron kaming regalo na kulang ng $10. So, ito, $9.50. Micro-scringle kami kasama yung family ni Dan, $80. Tapos, yung nasa wishlist ng nakuha ko, parang $70 lang. So, kulang pa ng 10. So, sabi ni Dan, ito na lang. We'll get him 2. Alright, nandito na tayo sa Kohl's. Meron tayong lista. Back and forth. Dito muna tayo sa mga... Dito, babe. We need stuff from here. Yeah. Kamatis, talong, okra. Wala akong okra dito. Tingnan nyo ang mangga. Ang laki. Maganda yan pang ano, pang... Ito, oh, ang laki na nga nito eh. Pero itong ano. 1 for 2.90, 2 for 5. Bili daw siya cheese para tonight. This is for tonight, babe? Yep. Okay. Ito yun. So far. Dito pa kasi kami sa mga ano, vegetable fruit section. Dito na kami sa deli. Tapos, meron tayong number 78. Pili tayo wings at saka drumstick dun. Naka-sale. Naka-sale ba yan? Hindi, yan talaga yung price niyan. Yun yung naka-sale special. Let's get my mango drink. Inangkin ko na naman siya. How many, babe? 2? Nah, I've got a few. Send this away. A few? Doing a big shop up. We might as well buy. How many? Go for 4? Oh, wow, okay. Ang mura lang nito, 75 cents. Here you go, my love. Thank you very much. Rice is life. Babe, half price. Perfect. It's not the half price one though. Oh, it's not? Oh, sunrise, white jasmine. Ito pala yun. Ay, no, hindi. Jasmine. Jasmine pa din naman siya, babe. Yeah, but enough price for the next week? Oh, no. You can get it, but It's the Kohl's one. Magkano ba to? Mura lang naman. $11. Okay lang to. Masarap din naman to, babe. Basta jasmine. That one? Yeah. Thank you very much. Guys, half price. Maganda ba talaga to? Itong ganitong shade. Meron ako pala isa. Hindi ko pa nagamit red. Yung binigay sa akin ni Ate Winnie. Thank you po.
Pero half price. Oh, ito din half price. Maybelline. Half price lahat. Half price yung ano, Superstay. Maganda yan. Plenty. Need toilet paper as well, babe. You have to find the best deal. The best deal? Oh, that one. 25% off. Yeah, I do. Yeah? Make sure it's the right brand and everything. Yeah. Sorbet. Put it in the front and the back. Hoy! Ano yan, hoy? Hoy! Ano yan? Ice cream pa more! Kumusta ang diet mo dyan? Diet pa more? Hindi niyo ako pinapansin. Sabi niya, I'm gonna eat what I want. Half price off? Siya lang uubos niya. Hindi naman ako mahilig dyan. You like that, babe? Yeah, I do. Sure. Char. Aanuhan niya daw yung balbas niya, guys, ng ganyan. Muulan talaga, guys. Uwi pa kami ng bahay after nito. Lagay lang namin okay, yeah. Yeah, uwi kami ng bahay, guys. Lagay ito kasi may mga meat na kailangan ilagay sa fridge. And then punta kami sa Asian shop and kinalay na kami diretso, I think. So we have to bring the cheese and other stuff that we're bringing to Lyra. Yep. Yung Moscato din. Sige. Kalimutan ko tuloy mag-lipstick. Sabi ko kanina magli-lipstick ako before kami dumating sa ano. Kalimutan ko. Nakakatuwa kanina. Nakakatuwa or nakakatawa. Nag-check out kami ni Dan. Hindi kami nag-self-check out. Doon kami sa yung may magsascan ng mga ano mo, ng mga ng mga items mo ba. Merong matanda, nakaupo lang siya doon. Parang naghihintay siya sa anak niya kasi yung anak niya nag-check out din. Tapos ako, tinutulungan ko sila, nalalagay ko sa ano, diba? Tapos sabi niya, Daddy's girl. Daddy's girl na ako, papa ko. Tapos parang na-realize niya. Hindi ko kasi na-gets kasi ano, hindi ko na-gets yung sinabi niya nung una. Kasi nag-ano ako, tapos bigla niya na lang, nag-smile ako sa kanya nung nakita ko siya. Tapos bigla niya akong sinabi niya, Daddy's girl. Sabi ko, sorry? Sabi niya, Daddy's girl. Tapos tumawa na lang ako, hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Kasi si Dad. Tapos sabi niya, parang nag-gets niya. Sabi niya, oh no, are you the wife? I was like, yeah. And then she's like, I'm sorry, you look so young. Sabi niya. And I look so old. Pero no, babe. She actually said, oh no, I didn't see his face. Char. Just the body. Just the body. Oh my gosh. Tapos nag-usap-usap na kami kasi ano, umupo na lang din ako dun ba, sinamahan ko na lang siya. Tapos sabi ko na lang sa kanya, it's my Asian genes. Sabi ko, I'm 28. Sabi niya, you look so young. Gaganon-ganon siya. Tapos, sinabi pa niya sa ano, sa anak niya. Kasi pagkatapos na nag-check out yung anak niya, sinabi niya sa anak niya, parang sinabi niya yung nangyari sa'yo. I told her she's a daddy's girl and then she's the wife. Tapos sabi ng anak niya, I'm so sorry. Nag-apologize. Yung anak niya nahihiya sa ginawa ng mama niya. I'm so sorry. Sabi ko, okay lang. Uy, wala namang problema dun. Wala na naman akong pakialam. Natawa lang ako kay ano, tita. We're home, guys. Haul tayo, guys. Madami-dami ito. Pumili kami nito. Ito mga, wala naman kami pakialam kung ano yung brand. Basta kung ano lang yung nakasale kasi sa puwet naman siya pupunta. So, we got that. Cereal. Milk. Apat. Ito daw yung breakfast ni Dan. Cereal. Magsi-cereal daw siya. And then we got spaghetti. Sa Christmas party namin sa 22nd, spaghetti yung dadalhin ko. So, we got that. And then, ano to? Pancake mix. Arnott's na Mace biscuit para sa aking breakfast. Meron silang croissant, kaya lang may expire na 11. Ano na ngayon? 9 na ata ngayon. Biscuit para mamaya. Cracker para mamaya. Dadali namin kina Tony. Colgate. And then Marzena na hair remover lotion.
Ito yung ginagamit ni Dan para sa kanyang likod. Kasi ang daming buhok. Babalik natin to sa sasakyan. Kasi magsha-shopping pa tayo. And then, ito yung aking emergency na pagkain, guys. Kapag hindi ako nakaluto, like, tonight hindi ako nakaluto, wala akong dadalhin na lunch kinabukasan, ito yung lagi kong niluluto. Kasi lalagyan ko siya ng egg. Mee goreng na noodles. So, hindi ko siya inaaraw-araw, ha? Kasi hindi siya ganun kaganda sa iyong pangangatawan. Pero ang sarap niya, guys. Ang sarap niya. Lagyan mo lang ng egg. Perfect na siya. Ito yung original. Yung spicy siya. Like, maanghang talaga siya. Yung original, medyo spicy pa din siya ng slight lang. So, perfect siya sa akin. We also got spinach. And, ito, ano ba yan? Banana. Spinach para sa munggo ko yan. And then we got ito kalabasa. Magluluto ako ng ginataang kalabasa at saka pinakbit. So ito para sa dalawang meals na siya. And then we got the fruit mince pie. Lumalabas lang to, guys, every Christmas. So Christmas ano siya, parang Christmas na dessert. Christmas pie siya. And pangalawang ganyan na yan ni Dan. Kasi every Christmas daw dapat kumakain talaga siya ng ganun. Di ba? And then, meron kaming mga Kohl's na mini collectibles. Hindi ko alam kung ano yung ano nito. Wait. So, we spent, dito sa lahat ng to, we spent $154. So, meron kaming 5 collectibles. Tingnan natin kung ano tong mga to, guys. Ganyan itsura niya. First one. Meron siyang box. Ano ba to? Ayun lang. Ay, box lang talaga siya. Wait, hindi ko siya maintindihan. 10. Ito lang. Yung ano ba tawag doon? Bonbons? Crackers. 10 festive crackers. Ay, parang puro ganun. Merong iba. Pavlova. Ganyan. Ganito lang naman. Hindi naman siya ganun ka-special. Hindi siya kagaya ng unang collectible nila na ano ba? Yung nakaporma talaga ng Nutella. Ito mga box lang. Ay, yun lang. Tatlong ganito. Na-excite pa naman ako. Kaya pala sabi ni Dan kanina, huwag kang ma-excite. Na-disappoint ka. Yun lang pala. Okay. Meron pa tayong 2 bags. Nagdala kami ng sarili naming bag, pero nagkulang sa kailangan ni ate gumamit ng plastic bag. Mga tissues. Ala! 2 lang ba? 2 lang? Ito, orange mango. 4. Sabi ni Dan, apatin mo na! We also got the Downy Daring, ito, fabric softener. Kasi, ano guys, paubos na yung fabric softener ko. Bago siya sa Kohl's, so naka-sale siya ng 50% off. So, we got this for like $5.50. And then, napakita ko na to kanina, pangkulay ng ni Dan, beard. This one, naka-sale din to. Omo na sensitive. Last time we went to Kohl's, naka 50% yung malaki. Ngayon, hindi na siya 50%. Binibili ko lang to kung naka-sale siya, guys, kasi ang mahal. Omo na maliit, kasi ito lang yung naka-sale, 30% off. And then, we also got the Finish Rinse Aid para sa dishwasher. Kasi kapag natapos na siya, tapos na-dry na siya, meron siyang mga white spots, mga water spots. Hindi naman siya madumi, water spots lang siya. So, ito, it gets rid of the water spots daw. So, itry natin to, guys. Medyo may kamahalan to, mga $10 ata to. Tapos 500 ml lang. Pero okay lang. Kung mawawala yung water spots, okay na, worth it. Okay, last bag. Ito. We got the 2 favorites. Ito from Kmart to. Pangdagdag sa gift namin. Irarap ko yung mga gift bukas na siguro. Kasi magsisimula na yung party next weekend. So, dapat irap ko na siya. Kamatis, garlic, ano tawag dito? Ano tawag dito? Cucumber. And then, we have eggs as well. 4 cutlets, 4-quarter cutlets. Yan. Para to sa aking ginataang kalabasa at saka
pinakbit. Magpapakbit ako, guys. Kaya kami pupunta sa Asian shop para mabili ko yung mga okra, mga ampalaya, ganyan. And then this is the T-bone steak. Para kay Dan. I-dinner niya. 2 dinners na yan. 2 steaks. We got ginger. Kasi meron pa ako nung binigay ni Manila lobster. Meron pa dyan, guys. So, gagawa ako ng sauce and kailangan ng ginger. Itong mga cheese dadalhin namin kinalay. So, we got, ito yung favorite ni Dan, apricot and almond na cheese. Favorite na favorite niya yan. And then we got the brie as well. Yan. So, kasama sa cracker. Chicken wings and chicken thighs. Kasi gusto ni Dan mag-adobo ako one night. Butter and yung ice cream ni Dan. Naka 50% off ba yun? Kalimutan ko na. Chocolate pa talaga. Choco chip. Kapag nag-shopping sa Kohl's, guys, makakatanggap ka ng ganito, oh. Save 4 cents per liter sa sa petrol. So, kapag nagpapa-petrol ka, tapos pumunta ka sa Shell or merong Kohl's na nakalagay na petrol station, makakasave ka ng 4 cents per liter. And if we say, like, ilang litro kaya yun sa gasolina, diba? Kapag full tank kasi, lagi nagpapa-full tank si Dan. So, malaking savings na yan, ha? And hindi naman siya mahirap. Ilagay mo lang itong docket, nilalagay lang namin sa sa car niya. Every time na nagpapa-gas, tapos pumupunta siya dun. Meron pa silang mga Liquorland na docket. So, parang partner kasi sila Liquorland at saka Kohl's. Merong mga $10 per 6-pack ng specific na beer or cider or kahit na So, pwede yan gamitin din kapag bumibili ng beer or mga drinks. Meron pa akong package pala. Kaya natin yun unbox? Galing to kay Caris. Ay, sus. Para talaga akong ewan. Sinisave ko sana yung mga cartoon. Kasi ang dami kong irarap na Christmas present. Tapos, yung iba, baka walang malagyan ba? At least may mga cartoon ako. Ay, parang ito yung jewelry, guys. Ooh, ganda ng packaging. This is from Judy and Paul. Yan. Yes! So, meron tayong... Ay, bongga to! Perfect itong isa para sa aming patay ka dyan. Perfect kasi yung dress ko black at saka gold. Perfect talaga para namang susuotin ko talaga to. Ang ganda. Maganda din yung quality. Meron siyang mga pearls. Ililive ko yung link below kung interesado kayo, guys. Oh, this one's cute. I like this one. This one, gusto ko to. It looks like that. Ay, pwede din yan. Merong crystal, tapos pearls din. Ay, this is nice. And then, meron tayong another earring. Ay, ang cute. Olo, ang dainty. Ang cute nito. That is so dainty. That looks really nice. Wait, ayusin nyo yung pag-focus. G7X Mark II! Yan. Ang kapal talaga ng pagkagawa ng nails ko eh. Reklamo ako ng reklamo kapag wala na ako doon. Pero kapag nandun ako, hinayaan ko lang sila. Sabi nga ni Dan, bakit ka sa akin nagre-reklamo? Wala naman ako magagawa. Kapag nandun kasi, nahihiya ako magreklamo. Parang, ang kapal-kapal na niya. Tapos si ate, add pa ng add ng layer. Hinayaan ko lang siya, guys. Hindi ako marunong magreklamo talaga ng mga ganyan. Hala, babe, this is so cute. This is so dainty. Ang cute nito. Look at all the earrings that I got. See, it will match my gold and black one. Yeah. See, they're really nice. Yeah. This one, ang ganda nito, guys. Maganda siguro to kung gold, no? Pero silver still looks really pretty. Tapos meron siyang pearl. Ay, ang ganda nito, ang dainty. And then last one is hala, ang cute. Bracelet to. Oh, it's a bracelet.
I'll wear it now. Ay, cute! Ah, ganyan yung pag-adjust niya. Ang dainty talaga niya. Wait, i-stack ko ba siya? Or... Yes, i-stack ko siya. Ang cute naman ito. Wait, I need help. Babe? Yeah. Can you please help me with this? Okay, let's get this ready. So we have to bring this. And the muscat. Nandun saan? Bumili ako ng muscato. Nandun sa... Okay, the bag. Yeah. Nandun sa car. Iniwan na namin. I'll put this one here. Yeah. Okay. And then we can put the muscato here later as well. Diretso na kami kinala. Ano nang update sa mga babaeng yun? Asan na yung phone ko? We're bringing your beer as well, Mama. Dala din si Dan ng beer. My bag. Oh, I need to charge this battery on the way out. Okay, I'll do that. You do that. I need to pee. And I'm ready. Guys! So-close ko na tong vlog na to. I will continue vlogging. Pero, makikita nyo yun bukas. Vlogmas pa more. Kasi ang haba ng tong video na to. Pero yun na yun. Thank you guys for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye! Mwah!